So ito na guys ang ating boneless chicken. Boneless chicken ang gagamitin natin at ikakat natin into strip. Oo, ikakat natin ng maninipis guys ang ating chicken. Ito guys, oyakudon recipe ay Japanese recipe guys. At pwede nyo ring lutuin o i-try. Gustong gusto kasi ito ng aking mga alaga. Oyakudon ang mga Japanese recipe. So itong natapos na natin na i-cut ang ating chicken. Mag-mix na tayo ng mga sauce. Ito ay 3 tablespoons of soya sauce and 3 tablespoons of mirin, 2 tablespoons of sake. Oo, yung mga sauce ng mga sa Japanese cooking. At 1 tablespoon of sugar. Yan guys, imimix natin. Tapos, i-on natin ang fire para pakuloon natin saglit. Ayan guys, pag kumulo na siya, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Yung chicken ay nilagyan natin kanina ng asin at saka pepper, black pepper. So ito guys, napakadali, napaka-easy. 10 minutes may ulam na tayo nito. So lulutuin natin ngayon sa sauce ang chicken. Siyempre, ayan guys ang ating chicken boneless. At ilagay na natin ang ating strip onion, sibuyas. Napakadaling gawin guys. Very easy. Takpan muna natin para lutuin. At pag luto na siya, ayan, mag-prepare tayo ng 2 egg. Oo. Itong egg na to ay ibubuhos natin mamaya sa top ng nalutong chicken. Ayan guys. At pag luto na ang ating chicken guys, na may sabaw-sabaw pa, pwede nating ilagay na at ibuhos ang binate nating itlog kanina. Napaka-easy guys. Ayan naman ang ating coriander. Para naman magkakulay. At yan, ibuhos na natin ang ating itlog. Ganyan lang kadali ang pagluto ng oyakudon recipe. So, naibuhos na natin ang egg. So, takpan muna natin. At pag maluto na siya, yung egg sa top niya, ready na siya guys. Ganun lang talaga kadali ang pagluto nito. Yan guys, ipi-plating na natin. Tapos na tayo sa isa nating recipe. I hope you guys like my recipe for today. Sana di kayo magsasawa sa mga sineshare kong recipe or video. Thank you everyone.